Na kung titignan natin dito sa dividend history ng Meralco from 1992, mapapansin natin dito yung kanilang dividend history, talagang continuous naman itong tumataas. Kung nag-invest ka noong 2003, ang iyong investment ay nag-returns ng 32x. Samantalang ang PSEI, kung nag-invest ka noong 2003 and until now hawak mo pa ito, nasa 5x lamang ni returns. Hello guys, so today, June 25, gusto ko lamang ibahagi sa inyo yung pagbili ko sa Manila Electric Company. Now, quick information lang muna tayo dito sa kumpanya. Ang Meralco ay isang electric distribution utility. The company contracts, operate, and maintains electric distribution system dito sa mga cities and municipalities dito sa ating bansa like Bulacan, Cavite, Metro Manila, Rizal, and certain cities, municipalities, and barangay and province of Batangas, Laguna, Pampanga, and also Quezon. So ito yung mga kinikater ng kumpanya. And ang Meralco ay nagsimula noong 1903. It operates an extensive electric distribution system, and today it serves approximately 7.3 million customers across the regions, including sa Manila and surrounding province. The company is involved in power distribution, solar power generation, and other related services. Alam mo ba na ang Meralco ang pinakamalaking kumpanya sa distribution ng kuryente dito sa ating bansa? Bilang isang leader dito sa Pilipinas pagdating sa electric distribution, nakatutok ang kumpanya sa pagbibigay ng serbisyong de kalidad at pagtutok sa mga pangangailangan ng kanilang mga consumers. Ang demand ng kuryente ay patuloy na tumataas lalo na't lumalago ang industriya at nagiging mas moderno ang ating pamumuhay. Ito'y magandang balita para sa mga investor ng Meralco dahil sa patuloy na pangangailangan ng serbisyo sa kumpanyang ito. Majority ng kanyang pinagkukunan ng revenue nitong Meralco ay nanggagaling sa power segment nila. So every year nakikita natin dito na continuous na tumataas ang kanilang segment na ito. From 2005 until 2023, significant information na nakita natin dito, ang kanilang compound annual growth rate over the past 3 years alone ay nasa 11% ito. And also sa continuous sa pag-grow ng kanilang revenue, ganun din ang kanilang income today. Kung titignan natin dito from 2006 to 2023, ang kanilang income ay continuous na lumalago, and today ang kanilang net income ay nasa all-time high na nasa 38.23 billion pesos. And mapapansin natin dito, ang kanilang pinaka-notable na information sa kanilang compound annual growth rate ay nung 3 years alone din, nasa 19% na compound annual growth rate ito. Ang kanilang profit margin din ay maganda noong 2023, ito ay nasa 8.57%. Ang kanilang debt level ay maganda, nasa satisfactory because sa kanilang net debt to equity ay nasa 9%, it is considered satisfactory, and ang kanilang debt coverage ay nasa 59% na kanilang operating cash flow, kaya nilang i-cover yan. And ang kanilang debt to equity ratio ay bumaba today. So maganda ang performance na nakikita natin today dito sa Meralco. Hindi lamang yun, over the past 19 years, maganda ang pinapakitang performance ng ROA, ROA, and ROIC. Isa pang magandang performance today ay kanilang free cash flow. Mas mataas ang kanilang free cash flow na nasa 46.23 billion kaysa sa kanilang net income na nasa 39 billion pesos. Remember na ang free cash flow ay napaka-importante nito kasi ito yung lifeblood ng kumpanya. Sa lahat ng company talagang lifeblood ng kumpanyang free cash flow. Now, may 5 kaparaanan para gamitin itong free cash flow ng tama and para mag-grow ang business. Una ay kapag nagbibigay sila ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Now, kung titignan natin dito sa dividend history ng Meralco, makita mo dito na sobrang haba ng kanilang track record from 1992. So, 1992, twice a year sila nagbibigay ng dividendo, 1993, 1994, 1995, 1996, 1997, 1998, 1999, 2000. And we have to understand ng 2000 ito ay mayroong crisis na nangyari sa atin bansa, and hindi lang sa ating bansa, no, sa lahat
ng bansa sa ating mundo, talagang nagkaroon ng crisis din ito noong 2000. And over the past 7 years or 8 years, doon ulit sila nakapagbigay ng dividend. So makita mo dito yung epekto ng crisis na yon. Sobrang tagal no ng epekto sa kanila. 2008 naman sila nakapagbigay ng dividendo, ganoon din twice a year. 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, and 24. So you have to expect sa August, meron din itong paparating pa rin na dividendo. Now, ang pinapakita dito sa atin sa history ng dividendo ng Meralco na twice a year sila nagbibigay ng dividend. So makita natin na talagang masasabi natin na ito ay isang dividend stocks. Now, mapapansin natin dito yung kanilang dividend history, talagang continuous naman itong tumataas. Hindi lamang yung kanilang dividend per share ay nag-grow ng 15% over the past 3 years. Ang kanilang dividend per share over the past 5 years umangat ng 4%. Over the past 10 years, ito ay umangat ng 8%. Pinapakita dito sa atin na growing ang dividend per share na ibinibigay ng Meralco over time. So magandang indication ito para sa kanilang mga shareholders. Hindi lamang yon, ang kanilang free cash flow versus sa dividend paid, makikita natin dito, magandang performance ng 2014, 2015, 2016. Noong 2016, halos manipis lamang yung separation ng kanilang free cash flow to dividend paid. Kaya makita natin noong 2017, medyo pumangit yung kanilang free cash flow, mataas yung kanilang dividend paid na naibigay. Noong 2018 naman, ganun, maganda yung kanilang performance ng kanilang free cash flow. 2019, ganun din. Medyo malit, lumiit yung kanilang separation. 2020, nagkaroon ng pandemya, pangit yung performance ng kanilang free cash flow. 2021, ganun din. Maganda yung performance ng kanilang free cash flow pero malit lamang yung separation. Kaya makita mo ng 2022, pumangit yung kanilang free cash flow. 2023, makita natin na okay naman yung kanilang free cash flow. Nasa 29 billion pesos and ang kanilang dividend paid noon ay nasa 22 billion pesos. So dito pinapakita sa atin na focus talaga itong Meralco sa pagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. Kung ikaw naman nag-invest over the past 5 years sa Meralco, assuming na ang iyong investment dito sa Meralco ay nasa 100,000 pesos, at ang dividend yield ng company over the past 5 years naman ay nasa halos 6%. So sa yung dividend income lamang dito sa Meralco over the past 5 years na pag-invest mo dito, meron kang income na 32% galing lamang sa dividendo na ibinibigay ng kumpanyang ito. So that's around 32,500 pesos. So ang investment mo kanina na 100,000, ngayon ay nasa 132,500 pesos na ito. Masasabi ko na itong Meralco ay nasa dividend stock category talaga. And over the long period of time, nakikita mo na continuous ito nagbibigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. Gaano kadominante ang kumpanyang ito pagdating sa distribution ng elektrisidad dito sa Pilipinas. Isa sa mga major advantage sa pag-invest sa Meralco ay ang regular na dividendo na binibigay ng kumpanya. Sa mga long-term investor, isa na ito sa pinaka-inaabangan ng marami ang pagbibigay ng regular na dividend. Kung ikaw ay isang investor na naghahanap ng stable na source na kita, maganda ang Meralco para sa'yo. Ang regular na dividendo na binibigay ng kumpanya, ito ay magbibigay ng magandang income stream para sa mga shareholders nito. Sa mga nakaraang taon, maayos na itunuturing na ang Meralco sa pagbibigay ng consistent na dividend sa kanilang mga shareholders. Ito ay isang magandang indikasyon ng kanilang financial stability. Sa kasabay ng pagbibigay ng dividendo, ang free cash flow ay mahalaga din sa pagbabuyback ng shares. So kung titignan natin, ang information naman ng Meralco sa pagbabuyback nito ng shares, so halos pareho lamang no noong 2014 na kanilang shares outstanding ay nasa 1.1 billion shares and 2023 ganun pa rin 1.1 billion shares. So hindi masyadong nagfo-focus ito sa pagbabuyback ng shares. Dahil pangatlo, they can acquire more businesses. So itong Meralco hindi naman talaga masyadong based sa history, hindi ito nag-acquire ng business. More focus talaga sa pagka-capex nila and ayun. And pang-apat, they can reinvest in themselves, no? So pwede nilang palaguin yung kanilang mga business and pagandahin po to maintain the business. And ang panglimang katangian na pwedeng gamitin ng free cash flow ay pwede sila magbawas ng kanilang mga utang. Now based sa history ng kanilang utang,
ang kanilang debt pay down yield, makita natin na nagbabawas naman sila ng utang every year sa kanilang mga pinagkakautangan, which is very very excellent ito, no? So makikita natin na tatlo lamang talaga yung fina-focusan nitong Meralco para i-grow itong business. Una, sa pagbibigay ng dividends sa kanyang mga shareholders. Pangatlo, sa pagbabawas ng kanilang mga utang and pag-i-improve sa kanilang business. Another information na maganda dito sa Meralco, no, yung returns 5 years average ng kanilang ROTA ay nasa 28.30%. Grabe, sobrang taas. Magandang pinapakita ang performance nito, no? Now, another information na maganda dito sa Meralco ay over the long period of time, kung nag-invest ka dito, talagang ang pinaka-key notable information dito, kung nag-invest ka noong 2001 to 2006, ang iyong investment ay nag-returns ng 10x minimum. And ang pinaka-notable na year na maganda mag-invest dito noon ay noong 2003 until now. Kung nag-invest ka noong 2003, ang iyong investment ay nag-returns ng 32x. Samantalang ang PSEI, kung nag-invest ka noong 2003 and until now, hawak mo pa ito, nasa 5x lamang ni returns. So, over the long period of time, maganda paglagakan ang Meralco. Naalala ko ngayon sinabi ni Warren Buffett sa pagbabasa-basa ko ng kanyang mga letter. From 1957 until now, meron itong 5,300 pages na talagang kinumpile ito para mabasa natin kung ano yung mga thoughts ni Warren Buffett. Meron ako dito guys nabasa sa interview sa kanya ni Jeff Bezos. Sinabi niya, Warren Buffett, what is actually your investing strategy? Ang sabi lamang ni Warren Buffett, it's simple. I buy sa mga kumpanya na mababa yung presyo versus sa kanyang intrinsic value, and antayin ko lamang na umabot do sa aking intrinsic value. And sabi ni Jeff Bezos, napakasimple pala ng yung strategy. Bakit hindi ito ginagaya ng majority of investor? Alam mo sabi ni Warren Buffett? Because many people or many investors today, they don't want to get rich slowly. Today, the mindset of many people or many investors today, they want an instant result. So for me, truly, ang pag-invest talaga sa ating merkado, napaka-importante ng patience, and also napaka-importante na malaman mo kung ikaw mag-i-invest sa ating merkado. Ang salitang instant, ang instant mentality ay talagang kalaban ito ng mga investors. Kaya napaka-importante na meron ka muna matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-i-invest dito sa ating merkado. Kaya isa itong patunay, no, itong Meralco na over the long period of time, doon mo makikita yung result ng iyong mga pinaglalagakan na investment. Now, in terms of valuation ko dito sa Meralco, ang nakuha kong average intrinsic value sa 11 metrics valuation ay nasa 400 pesos. For me, mas justifiable ito sa aking 560 pesos per share na intrinsic value ng assumptions information ko, because kung titignan mo dito, mag-grow lamang ang Meralco in the next coming 5 years ng 4%. Ang kanilang income ay mag-grow ng 8%, free cash flow mag-grow ng 6.5%, and ROIC ay mag-grow lamang or mag-average lamang ng 15%, and ang kanilang PE ratio ay same pa rin in the next coming 5 years na nasa 10.27 times, and justifiable pa rin itong 560 pesos na intrinsic value ng kumpanya. For me, and ang buy below price in terms of my assumptions ay nasa 392 pesos per share. So for that, very very undervalued ang Meralco today. So in terms of competitors naman ng Meralco, mapapansin natin dito, ang free cash flow ng Meralco ay nasa 46, mas mataas. Siya yung mayroong pinakamataas na free cash flow. Susundan nito ng AP, nasa 32 billion. Market cap ng Meralco ay nasa 403 billion. Now, quick summary lang tayo ng key financial metrics and fundamentals of Meralco. In terms of their market capitalization and revenue, this is the information. In terms of their profitability, this is the information. Per share metrics, and this is the information of capital efficiency, this is the information. Dividends, this is the information. Valuation ratios, this is the information also. In terms of forward valuation, this is the information. Growth metrics, and also another dividend information sa Meralco. Analyst estimate. So yeah, this is the key metrics and information sa kanilang fundamentals today.
Okay, so today, June 25, 2024, nandito tayo sa ating completed trade sa ating broker. Nabili na natin ang Meralco sa presyong 358 pesos per share and executed na ito. I'm very happy kasi nabili natin itong Meralco sa tamang presyo and maganda kanyang pinapakitang financials today. So now na andito na sa ating portfolio tracker ang Meralco and may average tayong 359 pesos per share. And ang time na nakita natin ito ulit, ang kanyang presyo na today nasa 360 pesos per share and umangat yung ating investment ng 0.32%. So yun lamang muna guys yung update natin dito today sa ating portfolio and sa Meralco. Na bago ka maglaga sa mga stocks na pipiliin mo, you have to understand first na mag-aral ka muna. Aralin mo muna kung naiintindihan mo ba yung business operation ng kumpanya. You have to understand yung history. Kasi doon ka magkakaroon ng malawak na idea at matibay na konklusyon sa pag-invest dito sa ating merkado. And lagi mong tatandaan sa pag-invest, ito ay parang pagtatanim ng palay. Alam mo kung ano pinakamahirap sa pagtatanim at sa pag-invest? Hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. Kaya napaka-importante na dapat mayroon muna tayong matibay na pundasyon at matibay na konklusyon sa pag-invest dito sa ating merkado. Once again, this is Pesky Warrior na lagi nagpapaalalang, invest wisely and see you on the other side.